Good morning mga travel, welcome sa panibagong araw at vlog na naman natin. So ngayon after ng ECQ, ayan, bibiyahin na naman tayo from dito sa Valenzuela City to Bicol. Actually Tabaco City sana pero nag-cancel yung ihatid ko doon kaya hanggang Ginubatan Albay na naman tayo. Ayan, samahan nyo ako sa aking biyahe at ayan, update ko na naman kayo sa mga dadaanan natin, sa checkpoint at sa mga requirements kung ano ba dapat kailangan natin para makabiyahe ng Bicol. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Naway, panoorin nyo po yung video ko na to mula umpisa hanggang dulo para kahit paano yung mga uuwi, makatulong ako sa inyo kahit kaunti man lang na magkaroon kayo ng idea pa uwi ng Bicol. Kasi kung yung minsan ng mga nagme-message sa akin, nagko-comment, hindi ko po agad-agad marireplyan dahil busy rin ako minsan. Pero marireplyan ko rin kayo pag may time na free time ako at hindi busy. Kaya para makatulong ako, instant masagot ko yung tanong nyo. Ayan, panoorin nyo lang po hanggang dulo kasi ayan, update ko kayo sa mga dadaan nating checkpoint mula San Pablo hanggang sa Pulange checkpoint. Ayan. So yan, bago kami tumuloy ng Bicol, karga muna kami dito sa Shell Alaminos na to. Kusing na, parang kaysa doon Shell Alaminos, mura kasi yung gasolina dito kasi sa Bicol, sa Manila 60 mahigit yung gasolina niya, dito yung premium 53 lang. Kaya yan, kung bibiyahe tayo ng Bicol, pipili tayo ng medyo gasolina na mura. Ayan, yung location natin dito. Ayan. Kakain muna kami dito sa may Alaminos kasi minaantay kaming kasamaan. Kaya yun, habang nag-aantay, kakain muna kami doon, no? Ayun. Buti na lang, may nakita yung kasamaan ko na kainan. Kaya yun, doon kami kakain. Ayan. So maya maya, pagkatapos kumain, tuloy yung biyahe. So padaan na tayo sa unang checkpoint na madadaan natin dito sa border ng Quezon at Laguna. Bali ito yung San Pablo at papasok ng Tiaong. Ayan, so bali nasa Tiaong na tong checkpoint na to. Yung mga nauna sa atin, ayan, pinapara, pinahihinto. At tayo naman ang susunod, malalaman natin kung ano bang requirements ang hihingiin nila sa atin dito ngayon. Sir po, Ano po sila sir? pa-Bicol po? Pabicol? Apo. Ano pong dala niyong papeles? ID sir. Ay, ID mo. May dala kayo acceptance sir? Ano sir, anti-gen po. May Swab. swab test na kayo? Meron na po. Lahat po kayong... Meron po. Salamat sir. So, bali dito sa San Pablo, nakadaan tayo. Tinanong lang tayo kung anong requirements mayroon tayong dala. Pinakita namin ID, tapos yun, nagtanong siya kung ano pa bang mayroon. Ibang requirement, sabi ko is yung anti-gen namin. Okay naman, pinadaan naman tayo. Hindi naman sila mahigpit, basta kompleto requirements kapag bibiyahe. Wala kang dapat ipangamba, ilan man checkpoint daanan mo, basta kompleto bago umalis ng Manila o kung saan man tayo galing para makauwi tayo sa ating mga probinsya. So yan, dito paakyat tayo ng zigzag road sa Timonan, Quezon. Bale, ito yung daan na hindi ako nagsasawang kunan ng video kahit na paulit-ulit ko siyang kunan kasi
kakaiba yung daan na to pag papunta ka ng Bicol, at puro light vehicle lang nakakadaan dito. Bawal kasi yung mga 6 wheels dito, at yung mga truck bawal talaga. Marami din nagpupunta dito mga rider, biker dyan sa medyo taas. Makikita natin na nagpipicture taking sila dyan, kumukuha ng magandang spot. At dito pag dumaan ka, kung hindi ka sanay, makikita nyo na priority talaga yung paakyat dito. Pinapahinto yung mga pababa para magkaroon ng buwelo yung paakyat, baka kasi mabitin, lalo dito sa may bandang mga kurbada na to. Ayan. Afternoon po. Makaan po kayo sir. Albay po, sir. May ano kayo sir? Yun, Meron po. Mga ito ID na lang. Ito. Sir, ingat kayo. Salamat po, sir. Po. Yan, dito naman sa Del Gallego, same pa rin requirements. Kailangan may valid ID ka kung papunta ka Albay, proof na may address ng Albay, or kung wala, antigen or PCR test. Pag second vaccine ka, kailangan pa rin po ng antigen negative result o PCR test. Yan. So after natin dito, next checkpoint ating madadaanan is Milaor at Pulangi. Malalaman natin kung ano rin bang hihingiin sa atin doon pag daan natin doon maya maya. Yan, so bali dito sa Milaor, nung dumaan tayo, wala naman silang hiningi, hindi rin naman tayo pinara kung ano. Kaya lang may ano sila, lane sila na para sa truck, para sa mga private cars at sa mga motor. So doon lang tayo dumaan sa lane ng ano, private cars. Wala naman din tayo pinara, pero siyempre sumusunod lang tayo sa checkpoint na kailangan dumaan tayo doon para in case parahin tayo. Siguro magtatanong lang naman sila doon kung anong mga requirements, ganun din. So next natin is sa Pulangi na naman. Maya maya doon na yung update natin kung ano ba, kung maigpit pa rin ba sa border ng Albay at Kamsur.
Sunod po. Saan galing? Manila, sir. Punta saan? Ginubatan po. Dahil na sa mga antigen test nindo. Ayan po. Ito po, sir. Ako na lang ang kikita, ayaw nyo eh. Hello. Sir, naka-fully vaccine. Ikuhan pa ng gadget ng ino. Ngayon pa sa amin dito man, daw akong vaccinated na. Yan, so dito naman sa Pulange, bale same na requirements pa rin. Pag galing kang Manila, kailangan may negative result ka ng antigen or PCR test. At kung mayaman-yaman ka naman, pwede naman swab para wala talagang problema. At yun nga, kahit complete vaccine ka na, kailangan pa rin po ng antigen. Sinabi yan dito sa amin ng checkpoint. Dahil yung isang sakay ko, complete vaccine na siya. Kaya ayaw sana kaming padaanin kasi siya lang walang antigen or PCR test. Nakiusap na lang kami kasi kukuha lang ng requirement dito sa Bicol kasi for training siya na for Philippine Navy. So mabuti naman, mabait naman si sir, yung checkpoint na naka-assign doon sa Pulange. Kaya nakadaan kami. Pero sa mga travelers po na papasok dito ng Albay, kailangan dyan pa lang sa Manila, kumpleto na tayo ng requirements para pag pinapara tayo sa bawat checkpoint na dadaanan natin, ayan, ipapakita lang natin sa kanila at padadaanin na po tayo. Hindi na tayo maaabala baka mamaya, kasi kung wala kang antigen or PCR test, dyan ka pa nila antigen sa sa Pulange, kasi mayroon diyan pag wala antigen, mayroon silang escortan ka doon papunta sa laboratory diyan sa may Pulange. So ayan, sa mga bibiyahe po, naway sana nakatulong yung video ko na to kahit kaunti. At ingat tayong lahat sa mga bibiyahe mula Manila hanggang dito sa Bicol o kung saan mang probinsya tayo pupunta. Ingat-ingat po at naway maging ligtas tayong lahat. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Again, sa mga gusto pong mag-inquire, ito po yung aking FB page. PM na lang kayo dyan o sakaling gusto nyo. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.